Hello po, ma'am. Magandang gabi, ma'am. Hello, good evening. Kailan kayo, sandali lang ha. Lalagay natin to sa sa may kuwan. Sa ating live. Ito. Kailan kayo nag-usap ng Panginoon, ma'am? Anong pinag-usapan nyo? Okay, first of all, ang kapanahunan natin ngayon ay paghahari ni Lord Jesus bilang Almighty God Father. Siya po ang aking Diyos Ama na makapangyarihang Diyos na banal na Espiritu. I introduce siya po ang ating Diyos na salvation, at siya ang katotohanan, buhay at kaligtasan. So, ang question mo ay kung kailan kami nagkita ni Lord Jesus na aking Ama? Kailan, ma'am? Kailan kayo nag-usap at saang lugar kayo nag-usap? Nagtalk kami ni Lord Jesus Almighty God Father. Kailan? 2020. 2020. Tagal na. 2020. May 2020. May yes. 2020. Saan, ma'am? Saan? In Oman, before I come to abroad, nagtalk kami. Nagpakita si Lord Jesus Almighty God Father sa akin para patutuhanan. Saan, ma'am? Saan nagpakita? Kailan? May 20. Anong taon, ma'am? 2020. 2020 nga nilagay na nga May 2020, tapos anong taon? Anong petsa yun, ma'am? May 2020. Petsa. May 5. May 5. Saan, ma'am? Saan kayo nag-usap? Doon sa nagpakita siya sa akin. Saan? Doon sa abroad. Sa Abroad? Oman. So abroad pala itong Kristo nyo. Saan sa abroad, ma'am? Brother, Lugina. Ma'am, sabi mo, sige, sasakyan ko ito, sinabi mo, May 2020, 5. Saan sa abroad, ma'am? Sa bansa yan? Oman nga, Oman. Saang banda yan sa Oman, ma'am? Nagpakita siya ng Panginoon. At anong pinag-uusapan nyo? Bakit putol-putol? Hindi naman, may tumawag. Ayan. So, saang banda sa Oman, ma'am? Saan nangyari ito sa Oman, ma'am? Ang topic na ito, at ngayon ay nasa Roman Catholic Church niya. Sabi niya, Ma'am, saan banda sa Oman kayo nagkausap ng Panginoong Hesukristo? Doon sa Abri, hindi mo yun alam. Saan ba yung Abri? Paki-ilinaw? Oman nga, Abri sa Oman, kasi before, nag-DHW ako doon. Saang Abri? Ano ba yung Abri, ma'am? Abri. Abri na siya kasi ang Muscat is city. Muscat. Saan ba yung banda ang Abri, ma'am? Ano ba yung, anong kwan yan? Lungsod ba yan o building? Brad, lang siya, Brad, province. Province. Saan nangyari yan sa province, ma'am? Meron ka bang... Doon sa bahay ng amo. Bahay. Bahay ng amo. Sa loob ng kwarto. Sa loob ng kwarto. Oo. Mga anong oras nangyari ito, ma'am? Nagpakita sa Almighty God Father sa akin. Mga anong oras? Afternoon, coming in the evening, afternoon, like 5 o'clock. Kasi before, nagpakita na talaga siya sa akin dito pa lang sa Pilipinas. Dito sa Pilipinas? Sige, ayaman na natin sa Pilipinas, ma'am. Mga anong oras nangyari dyan sa Oman? Sabi ko sa'yo, di ba 5 afternoon? Anong oras? 5 afternoon. Afternoon. Yep. Anong pinag-usapan nyo? Sinabi niya sa akin, I asking Lord, ano ba ang katotohanan? Siyempre, sinabi niya sa akin na siya ang katotohanan. Mga ilang oras kayo nag-kausap? Madali lang naman kasi, powerful siya. Anong oras, ma'am? Mga minute? Seconds? I think, seconds lang. Seconds lang? Mga ilang seconds? Lagay natin ng 30 seconds. 30 seconds. Pagpalagay na lang natin, 30 seconds. Anong pinag-uusapan niyo sa 30 seconds, ma'am? Sinabi ni Almighty God Father or ni Lord Jesus
na you are my prophet. Sandali lang ma'am, ah. Mag-open ako dito ng ano ma'am, ng stopwatch. Yan siya. So ano ba yung sabi mo nag-ausap kayo? Anong boses na ano ba yung itsura ng boses na? Ano ba yung parang ano, malaki ba or parang boses babae? Anong kwan mo? Malambing si Almighty God Father. Paano magsalita ang malambing? Paano magsalita ng malambing? 30 seconds, go. Sabi sa akin, you are my prophets like Abraham and David. Ang prophets ko ay siyang Champing at ikaw. Siyang Champing ay sumulat ng salita'y nagpapakita sa katawang tao at ikaw ang magpatutuo sa lahat ng bansa na ako ang tunay na ama na makapangyarihang Diyos, daan, buhay at katotohanan at kaligtasan. So yun, at babasahin yung the gospel of kingdom. Yun nga ang salita'y nagpapakita sa katawang tao. I-accept na siya ang banal na espiritu na tumatahanan sa ating pagkatao, na mulang likain tayo dito sa mundo ay pumasok na siya dito sa ating pagkatao. Yun. Yun. Sumubra ma'am, 37 seconds. Parang iba sa binigay mong description, 30 seconds. Ako ang nagsasalita kasi wala namang imposible sa amin. No, ma'am. Malambing, sabi mo malambing, ma'am. Paano magsalitang malambing? Sige, tatayin ko dito 30 seconds. Paano magsalitang malambing ang Panginoon? Wag mo na kasi ako magsalita ay direct. No. Ibalidate ko yan, ma'am, kung gaano katotoo yan. Bakit hanggang ngayon, hindi na news yan? O dito sa Pilipinas, yan ko na lang muna yan. Bakit, brother? Sabi mo malambing. Ito, ma'am. Anong itsura ng Panginoon ang magpakita sa sayo? Ang wangis ng Panginoon ay wangis natin na nilikhain tayo. No. Lagi, wala tayong problema, wangis. May ilong, may tinga, may mata, may bibig. Anong itsura niya? Hindi ko siya magagawa kahit hindi ko siya maikokopya o hindi ko siya ma-identify. Mahaba ba yung buhok? Maputi ba siya? Matangos ba yung ilong? Masingkit ba yung mata? Si Lord Jesus ay parang black beauty siya. Black beauty. Siya ay may pagka-curly. Magka-pearly. Yeah. Black beauty, magka-pearly. Yung buhok niya. Yung buhok? Gold. Yung buhok. Gold yung buhok? Maliwanag. Baka na blonde buhok ni Jesus. Ay, bakit mo linimitahan ang Diyos? No. Ma'am, sabi mo gold. Baka nakapag-riban ito. Sinabi nga curly, tapos nag-ribbon. Ano ka ba, Ernie? Mahaba ba yung buhok, ma'am? Mahaba ba yung buhok? You know what is a curly or tritol? Ma'am, sabi ko, mahaba bang buhok niya? What is a tritol or curly? Ma'am, mahaba ba yung buhok niya, ma'am? Ang straight ribbon. Ma'am, mahaba bang buhok niya? Right. Sabi nga curly, tapos magsasabi na Hindi ko sabihin curly kasi hindi ko alam kung ano yung ibig sabihin ng curly. Mahaba ba yung buhok niya? Kung mahabang buhok niya, hanggang saan yung buhok niya? Sinabing curly. Pag sinabing curly, hindi mo maintindihan. Nung nagpakita sa sayo, nag-video ka ba? Bakit ako magbibideo? Kasi kahit anong video mo, kasi nga sinabi niya sa akin. Ma'am, dapat binidyohan mo for the purpose na nagpakita talaga sa'yo. Hindi pwede kasi nga prophet siya ako, bakit ko pa siya bibidyo? Walang ebidensya. Walang ebidensya. Sinungaling ka. Bakit ako magiging sinungaling? Hindi mo ba matanggap ni si Lord Jesus siya ang ama na banal na espiritu? Dito sa Pilipinas, ma'am, anong taon nagpakita sa'yo sa Pilipinas? Ernie, Gapong, tandaan mo, hindi ang Diyos nagkatawang kahoy, ha? Ma'am, sabi mo, propeta ka ni Jesus Christ. Dito sa Pilipinas, anong taon nagpakita? Si Lord Jesus Almighty God, nagpakita siya before sa akin yung nag-edad pa lang ako ng 12 years old. 12? Nag-edad ako ng, ng 19 and then 23 to pagkakaming to 23 tapos nang nag-go ako in Oman. Nag-abroad ako. So ilang taon ka nung nagpakita sa si Jesus Christ dito sa Pilipinas? 11. Saan banda, ma'am? 11 to 12. 11 to 12. Saan dito sa Pilipinas? Dito din sa amin na probinsya, hindi ko yun sasabihin. Bakit hindi mo sasabihin? Sabihin mo. Kung totoong propeta ka. Wala ang propeta ka pala eh.
Oh, propeta ako kung propeta ako ni Lord Almighty God Father. Adi sasabihin mo kung saang lugar nagpakita. Bakit itago mo? Ay, bakit? Bula ang propeta to. Ka ba kung sasabihin hindi ko nga maniniwala, di ba? Bula ang propeta to. Ito, anong pinag-uusapan niyo dito sa Pilipinas, ma'am? Anong pinag-uusapan niyo dito? Hindi ka nga maniniwala na ang Diyos ko. Ay, de. Anong pinag-uusapan niyo dito sa Pilipinas? Saang lugar? Oh. Ma'am, anong pinag-uusapan niyo dito sa Pilipinas? Wala, hindi kami nag-usap kasi that time wala siyang words kasi hindi Nagpakita lang, hindi kayo nag-usap. Yeah. Nagpakita, hindi kayo nag-usap. Paano paraan nagpakita, ma'am? Hindi nagkausap. Siyempre, hindi pa, ano pa ako that time, Katoliko ang aral ng ang doktrina ko pa before, ang Diyos nagatawang kahoy, tapos naniniwala lang ako sa mga nagkatawang pare na hindi naman sila ang salvation. Sino nagsabi sa iyo ang Diyos nagkatawang kahoy? That's why, kaya hindi ko yun naunawaan dahil ang doktrina ko ay kulang sa kaalaman about sa Holy Spirit. Kaya paano ko maiintindihan ang salita ni Almighty God Father o ni Lord Jesus na nakapokus lang ako sa reliyon na ito pala ang katawang tao ko, ang templo, sapagkat doon ako nagpatutuo sa reliyon na hindi naman pala makapagbago sa aking sarili. Sino nagsabi sa iyo, ma'am, na ang Diyos nagkatawang kahoy? Ask mo sa iyong sarili kasi, di ba? Ma'am, sino nagsabi sa iyo na ang Diyos nagkatawang kahoy? Ang Diyos ninyo nagkatawang kahoy. Sino nagsabi sa iyo niyan? Sino nagsabi sa iyo niyan? Nakikita ko lang. Nakikita mo lang pala. Hindi pala, wala pala nagsabi sa iyo, nakikita mo lang. Oo, hindi ba naman yan? Kasi hayag naman yan, brother, ng Ernie Gapong. So nakikita mo lang, kaya mo nasabi na gawang kahoy. Kinabubuhay na talaga, Ernie Gapong, kinabubuhay na talaga ang kasinungalingan na ugat ng inyong kasamaan. So ma'am, nakikita mo lang, ma'am, na wala kang ebidensya at sasabihin mong ginawang kahoy. May ebidensya ako. Saan mang ebidensya mo na official teaching? Saan ang ebidensya mo na official teaching galing Katolikong ginawang kahoy? Ernie Gapong, i-delay talaga ninyo yan kasi kinabubuhay yun. Ma'am, inihingi ko sa ebidensya. Saan ang ebidensya mo na ginawang kahoy ang Diyos ng Katoliko? Base mo lang sa nakikita mo. Kasi nga gumawa na nagkatawang kahoy. Ikaw nga, wala kang prohiban na propita ka ng Panginoon. Ano ako? May proof ako sa iyo na tinawag mo ang Diyos mo nagkatawang kahoy na Lord. No. Ma'am. Dito tayo sa pagiging propita. Ma'am. Dito yun, ma'am. Dito tayo sa pagiging propita mo, ma'am. Sandali lang, ma'am. Dito tayo sa pagiging propita mo. Naniniwala ka ba ng Biblia? Siyempre, Ernie Gapong, kasi ginawa ng aking Diyos yan. Naniniwala. Naniniwala ka ng Biblia? Sa Biblia, ma'am, sino yung pinakahuling propita? Ma'am, banggit sa Biblia. Sino yung pinakahuling propita? Ernie Gapong, hindi ako si Juan na huling propeta kasi sa paghahari ni Almighty God ngayon. Ma'am, hindi ko nagtanong, ma'am, kung sino ka, si Juan ka ba o hindi. Kung naniniwala ka sa Biblia, sino yung huling propita sa Biblia? Sa Biblia ha, hindi sa paghahari ni Almighty God ngayon ha. Ma'am, sagutin mo. Si Juan. Bukod ni Juan, ma'am, meron pa bang propita? Ernie Gapong, ang dami mo. Ma'am, sagutin mo ko, ma'am. Ma'am, sagutin mo ko, ma'am. Ma'am, bukod ni Juan, meron pa bang propita? Ang question, pero hindi mo madawat ang akon nga ginsulti sa iyo. Ma'am, binabalidit ko lang kasi sinabi mo naniniwala ka pala ng Biblia. Ma'am, tabla tayo, ma'am. Kasi ang Diyos ko Sandali lang, ma'am. Sandali lang, ma'am. Tabla tayo, ma'am, kasi naniniwala ka ng Biblia, naniniwala din ako ng Biblia. Makinig ka muna, ma'am. Makinig ka muna. Ma'am. Ang question ko, lagi ka nag-question, tapos pag ako nag-question, hindi mo mas... Binabalidit ko lang yung pagka-propita mo.
Binabalidate ko lang yung ma'am, makinig ka ma'am. Binabalidate ko lang yung pagka-propeta mo. Ganito kasi yan, ma'am. Hindi tayo talo. Ma'am, makinig ka muna, ma'am. Na-question mo na ako. Wag kang wag kang puro question. Mamaya na yung question mo. Kaya ko sagutin yung mamaya na yung question mo, ma'am. Kaya ko sagutin yung tanong mo. Mamaya na yung question mo. Kaya ko sagutin yung tanong mo. Ma'am, sandali, makinig ka muna, ma'am. Hindi ko mas lagot, masabat ang imo mga ano kasi gusto mo ikaw lang lagi magke-question. Sige, anong tanong mo? Anong tanong mo? Halo ka. Takot ka palang mabalidit eh. Mami gapong. Takot ka palang mabalidit yung pagka-propeta mo. Artiga po, wait. Ma-accept mo ba ang patutuo ko na si Lord Jesus, siya si Almighty God, Father na banal na espiritu sa pagkatao mo, di ba? Dili mo madawat pero ngalan niya ginagamit mo. Sa Ma'am. Diyos mo na nagkatawang kahoy. Ma'am, ano yung tanong mo dyan, ma'am? Parang nagre-rebat ka na. Wala ka naman tanong. Yun nga, dili mo madawat. Kaya ang Diyos mo nga, Jesus, nga nagkatawang kahoy, yun ang pinaglilingkuran. Ma'am, wala kang tanong, ma'am. Almighty God, Father. Wala kang, hindi, wala kang tanong. Nagre-rebat ka instead. So ako magtanong sa'yo, ma'am. Ganito. Puro pa. Naniniwala ka ng Biblia. Hindi tayo talo, ha? Kasi pare-pareho tayo naniniwala. Ma'am, sandali lang, ma'am. Sinabi, Ma'am, wag kang sapaw na sapaw, ma'am. Nagsasalita pa ako, ma'am. naisip, Ma'am. sinabi ko sa'yo na Ma'am, wag kang sapaw na sapaw, ma'am. Nagsasalita pa ako, ma'am. atong tao. Madam. Anong question? Wag kang sapaw, madam. Nagsasalita pa ako, madam. Na ang Diyos ko nagkatawang tao. Ma'am. Madam. Naniniwala talaga ako sa Biblia. Madam. Kasi nga, ginanap ng ating Paano ba? Ayan, sa pagkatawang tao. Madam. Sandali lang, makinig ka muna, madam. Paano ko naman sasagutin yung mga Madam. Sandali lang, madam. Tamang mga talaga yung mga sinasabi. Madam, sandali lang, madam. Talaga promote mo pang reliyon mo. Hindi Madam, sandali lang, madam. Madam, makinig ka muna, madam. Wag kang talak na talak. Ernest. Madam, paano ko naman sasagutin? Wala sa'yo, Ernest. Stoy. Oy. Hindi po, tandaan mo. Alam ko kung saan. Makinig ka muna, ma'am. Madam, makinig ka muna. Sabihin mo. Makinig ka muna, ma'am. Ganito kasi yan. Oy. Makinig ka muna, ha. Paano ko naman sasagutin? Sandali lang, ma'am. Paano ko naman Ay, nako, hindi nakikinig ito. Ama ko hindi mo ma-accept si Lord Jesus na banal. Paano ba naman? Pero ang Diyos mo na nagkatawang Madam! accept mo kasi yan inaalagaran mo. Madam, makinig ka muna sa akin, madam. Ganito yan, madam. Paano ko naman sasagutin? Wala ka namang tanong. Instead na magtanong ka, nagribat ka. Patungkol sa pananampalatayang Katoliko, of course, hindi mo naman tanggap yan. So, nagribat ka, paano ko naman sasagutin yan? O, ito na lang, kung na yung magtanong. Ito. O, hindi tayo talo kasi pareho tayong naniniwala ng Biblia. O, tabla tayo doon. Ngayon tanong, base sa Biblia, madam, sino yung panghuling propeta? Sabi mo si Juan. Okay, bukod ni Juan, mayroon pa bang propeta ang dadating? Stoy. Oh, pinatay niya. Oh, ito yung propetang bulok.